sika sikalaeng tiin nag-ayatin Diyato ibaay kasaem ken liday ikarik ken ka ngaytet ko ken ko kong to'y amin ko at siyem ti kari di ka kumagdwa-dwa to'y ayat ko ket nasudi ako pangedeng mo din ko mag-isap sa balik pudno dato'y kari dayon ka pasma mabalin ang kapnekang pusyati ayateng sikat siksikat naidum-duma karik manen ngaitat ka kan ko kong to'y amin kan ko kong to'y amin kan ko kong to'y amin ko di to agbaliw tay to'y pangatag ka kasi ka sexy ka naidum-dum ka ikarik manen ngaytet ka kan ko kong to'y amin kan ko kong to'y amin kan ko kong to'y amin ko ko amin ko amin ko Nemersis'ti.